Hello, good morning mga guys, mga kamadam ko sir. May medical po ako ngayong araw na to at ang aga akong pinick up. 7:20 pa lang po ng umaga. Pinick up na po ako ni mamang driver. Tapos yun, nag-drive siya. Dinaanan niya po ulit yung kasama ko na si Frank. Siguro, kanina pa tawag ng tawag si mamang driver. Bumaba siya tapos dinaanan na lang niya at kinatok yung bahay ni na Frank. Habang naghintay ako, tinitingnan ko yung mga ano sa 7-Eleven, yung mga politiko, yung mga picture nila. Hindi ko alam kung nanalo sila kagabi. Kasi kagabi, kahapon po sila nagbotohan. Tapos yan, maya't maya, parating na po si Frank. Habang hinihintay ko po siya. Ayan, nandyan na, dumating na din si Frank. Ang ganda niya guys, grabe. Oh, tuwang-tuwa siya. Kaya lang puyat na puyat dahil alas 6 siya nag-out. May pasok pa siya kagabi. Ayan na rin si Mayora, dumating na. Sa sobrang tagal niya, grabe yung driver, bumaba ulit. Nasa 7-Eleven, akala namin bibili lang ng pagkain. Yung pala, ang sabi ni Mayora is, sa 7-Eleven siya, kaya doon siya pumunta. Sa sobrang taranta ni Mayora, hindi na niya naisuot yung ano ng jumper niya. Pero wag kayo. Naka-contact lens yan. Ayan o. Tagto 200 lang po. Ilang peraso yun? 10. Iba-ibang kulay. Kaya iba-ibang kulay ang mata ni Mayora. May gray, may black, may blue, may green. Grabe. Iba ka talaga Mayora. Kaysa si newscaster na si Frank. Joke. Ayan na rin po. Dumating na po yung poging-pogi namin kasamang ibang lahi. Si mamang gwapo, kulay pink po yung kanyang buhok. Ayan po, 4 po sila doon sa likod. 3 ibang lahi, tapos isang Tagalog, isang Pilipino. Tuwang-tuwa po sila kasi tagpo-tagpo doon sa loob ng sasakyan. Ayan po yung dalawa kong kasamang maganda. Oh, hello guys. Ayan po, si Mayora at si newscaster na si Frank. Baby, yo, ayan po yung pogi. Oh, hi, say hi, hello. Pogi nung naka-pink, pink ang buhok. Grabe. Inaantok na rin si Frank kaya lang hindi siya makatulog kasi ang bilis ng aming nasakyan. Ang bilis ni mamang driver. Ayan po, naging 4 na rin po kami kasi hindi na po siya pwede sa harap gawa ng ayaw ni mamang driver na maging dalawa dun sa harap ang pasahero. Kaya yun, siksikan kami na parang sardinas. Halos hindi magkasya ang aming mga puwet kasi 4 po kami. Kaya lang si Mayora medyo nahuhulog. Ayan po, ang bilis ni mamang driver. Grabe, sa sobrang layo ng aming pupuntahan, napabilis kami kasi kaskasero si mamang driver. Grabe, ang bilis niya magpatakbo. Dapat ang biyahe namin nasa 30 to 45 minutes. Binahe lang po namin ay 20 minutes lang po mga guys. Sobrang bilis niya. Halos tumalsik na po kami sa loob ng sasakyan kanina. Ayan mga guys, si Mayora at saka si newscaster na si Frank. Joke. Pero ayan, medyo ano na siya, paantok na. Ay, salamat at nakarating din po kami. Pumila na po kami kagad sa aming pagmemedikalan. Nakapila po kami sa urine, sa ihi. Ang haba na po ng pila kahit maaga pa. Ayan naman po yung pangalawa naming pila sa may dumihan. Dumi ang ipapasa namin dyan. Habang naghintay kami ng space ng CR, nakaupo muna kami ni Frank na nakapila. Pero saglit lang po. Tapos sumunod din po kami. Ayan. Habang nag-aantay po kami, nagte-text-text muna. Tapos hanggang sa matapos ng aming pagme-medical, naghiwa-hiwalay po kami. Kaya yun, parang ilang taon hindi kami nagkita. Ayan na po si Frank. Frank is newscaster sa Taitien. Joke. Ayan po naman po yung paligid ng aming pinagmedikalan na hospital. Maganda po mga guys, malinis, grabe. Wala kang makitang basura. Dito talaga sa Taiwan po mga guys, malinis.
Kasi yung mga tao dito ay disiplinado po. Kung may basura po sila, binubulsa na lang po. Kaya ganyan kalinis po dito. Madalang lang po makakita ng madumi. Meron man po yung hindi po sila nakapaglinis. Ayan po yung building na pinagmedikalan namin, Cathedral Hospital. Ang taas po niya, ang lawak, ang linis. Tapos yan. Pagkatapos niyan, naglakad-lakad ako, nakita ko si Mama Mary, ang kanyang grotto. Medyo madumi yung kanyang tubigan, yung mga paligid niya kasi siguro walang napaglinis, gawa ng walang maasahang maglinis na tao. Ayan po, marami na pong lumot, tapos tubig. Buti na lang po malinis po yung kanyang kinalalagyan ni Mama Mary. Thank you po. Ayan po yung paligid ng hospital, malinis din po, may mga halaman, mga bulaklak. Ganda po. Ayan po si Mama Mary. Thank you, Lord. Guide me and all my friends. Bye.